Magandang araw po. Ngayon po ay magluluto po tayo ng sinigang na tilapia with papaya. So ito po ang mga kakailanganin natin. We need tilapia, tomato, ginger para po pampatanggal ng lansa ng isda, onion, chili, garlic, papaya. I cut this diagonally. Like that. Dahon ng sili, salt, fish sauce, sinigang mix, sinigang na may miso, at gagamit din po tayo ng tubig. Ngayon po mag-umpisa na po tayong magluto. So maglalagay lang po tayo ng tubig sa pot. And then, ilalagay na po natin ang tomato, garlic, ginger, onion, at ang chili. At maglalagay na rin po ako ng konting asin. So, hayat po kapag nailagay na po natin lahat, so hintayin lang po natin kumulo. At isusunod po natin ilagay ang papaya. So, hayat po kumukulo na po ang sabaw. So, at this stage po, ilalagay ko na po ang papaya. Ayan siya. And then, pakukulan lang po natin siya for about 3 minutes. Saka po natin ilagay ang tilapia. Ito po, after 3 minutes, check na po natin. Ayan siya. At ilalagay na po natin ang tilapia. So, pakukula lang po natin for about 3 minutes again. And then, i-check po natin yung lasa niya. Ito po, after 3 minutes, check na po natin. Ayan. Then, check ko na po ang lasa niya. So, ngayon po, maglalagay na po ako ng patis. Ayan. Then, continue lang po natin pag-simmer sa kanya. So, ngayon po, okay na yung lasa niya. Ilalagay ko na po ngayon ang sinigang mix. Okay? So, maglalagay muna po ako ng 1 tablespoon. Ayan. Tansyahin nyo na lang po yung kung ilang tablespoon ang gusto nyo, kung gaano ka-asim. Ayan siya. And then, titikman ko po siya ulit kung okay na yung asim. Ito po, magdadagdag pa po ako ng half tablespoon. Kasi gusto ko medyo maasim siya.
Ayan. And then, continue lang po natin pagsingo. And then, check na po natin ang papaya kung malambot na siya. Ayan, check na po natin ang papaya. Okay, so ngayon po malambot na po ang papaya. Ilalagay na po natin ang dahon ng sili. Ayan, and then simmer lang po natin for about 2 minutes. And then this is ready. Ito na po ang ating finished product. Tara, kain po tayo.